104.7 IFM. Report! Sa 146,637 ang naitalang early registrants ng Department of Education Ilocos Region para sa school year 2025 to 2026. Ayon kay Joey Pimentel, ang Regional Statistician ng DepEd Ilocos, ang bilang ay binubuo ng 30,850 para sa mga kindergarten, 43,595 para sa grade 1, 35,129 sa grade 7, samantalang 37,063 sa grade 11. Nakuha ang datos mula sa 3,028 na paaralan sa 3,050 sa rehiyon kung saan 22 na pribadong paaralan naman ang hindi pa nakapag-submit ng datos. Ang early registration ay isinagawa mula 25 ng Enero hanggang nitong 15 ng Pebrero upang matulungan ng kagawaran sa paghahanda para sa susunod na taon ng klase. Dagdag pa ni Pimentel na may pagbaba sa bilang ng mga nagparehistro ay isang indikasyon ng pagbaba ng kabuang bilang ng mga mag-aaral na maaaring dulot ng mababang populasyon sa rehiyon. Para naman sa mga hindi nakapagparehistro, maaari pa rin umano sila mag-enroll sa official na enrollment period sa darating na school year. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.